Ayaw namin bumili ng bayad. Oh no! 47,000 po. Hindi ko po kayo inaano na ha. Hindi ko kayo pinapaiyak. Magdi-deliver lang po kami. Tara po. Nandiyan lang po sa sasakyan. Ay, nagdala po natin. Nanay, pabukas na lang po. Kayong dalawa po. Pabukas po. Pag-ibig sa puso ko, ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo, ang may pusong wagas, kanya ng tulad mo. Lahat lahat ng buti niya, laging hangat mo, patawad. Hi guys! Surprise mo deliver ko by Miss Marlene Palabay ay pupunta sa Barangay Kabanbanan, Manawag, Pangasinan para sa kasahin si Ma'am Leticia Castillo at pinapasurprise siya ng kanyang anak na si Eric Meneses at si Ma'am Wilma Castillo. So tara guys, puntahan na natin sila! Target lock. Kasi kung may order si Ma'am Wilma na salasan po. Yes po. Pero nanay, sa'yo daw namin bumili ng bayad. Oh no! So guys, 47,000 po. Oh my God! Wow! Bali po, bali taga Desa po.
ako po si ano Saan? Okay. Musarabya pa po kami. Musarabya Tessa po. So, Nay, yakap niyo po yung ano namin. I-deliver namin. Asan po si ano? Si Nanay Gloria din po. Kasali din po siya rito. Oh no! Sila po ang magbabayad. Hindi ko po kayo inaano na ha. Hindi ko kayo pinapaya. Di-deliver lang po kami. Tara po, Nay! Nandiyan na po sa sasakyan. Nanay, pabukas na lang po. Kayong dalawa po. Pabukas po. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig at pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang Pa po at saka ni Sir Eric po sa inyo. Para daw po sa inyong birthday mo. Akala mo na sana set mo talaga. Baka namin kayo pagbabayarin, Nanay. So, ayan po. Kaya ang daming balon eh. ganyan na sa lahat. Pero bigyan mo yung tag-isang nilang one. May pangalan, may pangalan. Sa inyo ni ano. Guys. Ibang Wilma at ni Sir Eric. Tag-isa sila. And Nanay Gloria, advance happy birthday po para po sa inyo ito. Pa-birthday rin po nila sa inyo yan. Oh my God! Wow! Diyan na lang po kayo, Nay. Sige po, Nay, dyan na po kayo. Sa kayo, Nay, gabay kayo. Diyan po kayo, Nay, para makita po yung background. Nanay, lumango kayo. Sangit ano na? Huwag umiiyak kayo, hindi na kita magbabayarin. Bayad na po yan. Change po kayo, Nanay. Change po kayo ng pwesto ni Nanay Gloria. Oh, picture po, Nay. Tingin po dito. 1, 2.
sorry, harap mo man yung pera mo. Kasi mo, makita ko mata. Paano na po kaya yan mamaya? Oh, smile. Di pa kayo masaya, may pera kayo. Happy birthday. Eric, sila po ang nagplano niyan. Para po sa inyo, para maging masaya po kayo sa inyong birthday. So, Ikaw dyan, ako dito. ko na yung Ikaw dyan, message ako dito. ni Ate Wilma para po sa inyo. Birthday are the perfect time for remembering special people like you. Because you mean so much to us and always will. For the sweet person you are and the kind things you do. May life's special blessings be yours all year through. Happy, happy birthday, Nanay. We love you always. Happy birthday, Nanay. Pasensya ka na kaanak na kaawit. Para kaduan kayo mag-celebrate ni birthday yo. Nung ada ti basit niya sorpresa para kinyayo. Nung baglang na pagraragsakan mo kita. Inawdawan ko ni Apo Jose ka na kayo di ating token. Nasagana ng panagbiyak. Awanak man kitagan tayo. Nung inayayat kayo amin. Arat ko'y kayo pusong kung isip ko anan. Alagaan nyo din kapag pag-iyong kun, haan kayo unay nga nabangan. Happy birthday, Nanay. Enjoy your special day. I love you and I miss you all. Kay Ma'am Wilma po. Happy, happy birthday, Nanay. Wish you all the best. May you have many more birthdays to come. Sana lagi kayong malakas. Thanks for everything, for loving us and understanding. I love you. God bless. God bless you always. Ang iyong anak, Wilma. Kay Nanay Gloria po, happy, happy birthday, Auntie. Wish you all the best. Good luck, good health, and more blessings to come. I love you, Auntie. God bless po. Ang iyong pamangkin, Wilma. So, ayan po. Saan yung cake? So, ayan, Nanay, bago mo pulipan ang iyong kandila, mag-wish ka po muna. Sige po, Lalay. Sigarat na panunod. Amen! So, palakpakan naman po si Nanay. Nay, pakikipan na po ang kandila ninyo. Yehey! So, Nanay, happy, happy birthday po ulit. Nanay, isa pa pong sorpresa para sa'yo. Pakihila na lang po. Dahan-dahan po, Nay, ha? Dahan-dahan po. Huwag ka magmadali, Nay. Nandito lang tayo. Sige po, pakihila po. Nice. Pahingi naman po ako ng tissue. Sino may tissue po sa inyo? Sige po, pahilayan niyo po. Wala pa yung ano, dala. Nanay, magpunas ka muna ng iyong luha at sipon. Ay, mamaya muna, Nanay, punasan yan at mahaba-haba pa yan, Nay. Ako muna po punasan. Hugasan natin mamaya, Nay, no? Sige po. Hindi nakalight dati. Sige pa, Nay. Sige po, nakalight. May violet na. Ganda pala yan na cake. Hindi. Opo, Tay, no? Okay, pero Naglalabas maganda. ng pera, Tatay. Yan.
ka lang dyan ha, Gabwat. A few moments later. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. So, nanay, mag-wish ulit muna kayo bago niya ipayagin yung dalawa. Yes, mga Mr. Gabwat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Nanay, meron pa po kami sorpresa. Tara po muna doon. A few moments later. Sa puso ko, ika'y Happy birthday to you. Happy birthday, and let's start one tonight. Happy birthday to you. Go. Happy birthday, Nana Lite. Yung I love you mo ay. Love you. Nana Lite, love you. Happy birthday, Nana Lite, love you. Happy birthday, Nana Lite, I love you. Happy birthday. Happy birthday na Nelite. I love you. Kaslalo. Nakikiubing ka niya. Dali. Mula sa pinakamaganda niyong apo, happy birthday, nanay. Love you. Happy birthday, nanay. Miss you. Happy birthday, Nay. Wish you good health. More birthdays to come. Best Nana in the world. Enjoy your special day. We love you. Thank you po, and sana more birthdays to come. God bless po. Ingat po kayo lagi. Yeah, hello. Nay, happy birthday. Happy Three Kings. Then, yeah, happy birthday again. And wish you all the best. Na sana matupad mo pa yung mga pangarap mo na sana humaba pa yung buhay mo. Maabot mo pa yung 110 pataas. So, at sana maabutan mo pa yung apo mo sa akin. Char! Then, you are an amazing, loving, and caring, and wonderful Nana in the universe. Oh, Miss Universe. So, and thank you, Nanay, kasi andyan ka palagi sa amin. And kahit lagi mo kaming pinapagalitan, Char. Kahit lagi mo kaming pinapagalitan, alam namin yung galit mong yun is nakakabuti sa amin. And your kind heart knows how to care your apos, your anaks, and the peoples around you. And ipagpatuloy mo lang yan, Nay. Then, wag nang laging trabaho ng trabaho dyan sa bahay. Yun lang, and ingat always. Thank you. God bless, and I love you, Nay. Happy birthday again. Happy birthday, Nana. I wish you all the best. We love you so much.
Espero que cumplas muchos años más y quiero que sepas que todos te queremos. Que tengas un feliz cumpleaños. Hi, Nanay Lite. Happy 80th birthday. Sabay lang kumatang ka nga nakaumutan. Good health. Hi, Nay. Happy birthday. Sana mag-enjoy ka sa birthday mong ito. Sana abutin mo pang more than 100. Tulad ng sinabi mo, 150 years old. Sana dadami pang apo mo. Kahit na wala kami sa tabi nyo, dito pa rin kayo sa puso't isipan namin. Alam ko na hindi tayo nagkakasama-sama sa lahat ng mga occasions, sa mga birthday, Christmas, pero isipin nyo na kami ay andiyan dyan sa puso nyo. Pero kami rin, andito rin kayo sa aming puso. We love you very, very much. Enjoy! Happy birthday, Nay. Happy birthday, Nay. Kumunta Sana sa Diyos bigyan sa pa tayo katawan, ng Panginoong Diyos ng na mahabang buhay kasil at na laman. malakas na pangangatawan. Enjoy your birthday. Sana malasing mo sila. Happy birthday, Nay. Happy birthday, Nanay. Hi, Nanay. Happy birthday. Thank you sa pag-alaga kay Lala at pagligo. Sana bigyan pa kayo ni Lord ng mahabang buhay. Love you. Love you. Huwag nang maging sweet. Happy birthday, Nanay. I love you. Happy birthday, Nanay! May God bless you a lot of years of existence filled with joy and happiness. Good health always and God bless. Enjoy your day, Nay, and I love you. Hi, Arilite, happy birthday. God bless you. I love you. Hello. Nakikita na ako. Hello, Manang Lite. Tatawagin na kitang Manang. Hello. Happy birthday. Ano yan, belated. Happy birthday. Magpalakas kayo. Ang wish ko sa inyo po, Manang Lite. Stay safe. Magpun lang kayo sa bahay. At saka, huwag kayong magpa-stress. Happy birthday. Sayang, namiss ko yung birthday nyo kasi dahil sa COVID, bawal tayong mga senior citizen na lumabas daw, sabi sa munisipyo. Again, happy birthday, Manang Lite. I miss you. I love you all. Hi, Mare. Happy 80th birthday. Sana hahaba pa ang ating buhay para matagal pa tayong magsasama-sama. Haya pong Liti, happy 80th birthday. Naragsak kang nakaratkat. Nga palang kasangay mo tatangaan daw. Sapil ako ikan na kani. Apo, iti napiksa nga palang bagbagi. Tapos kanayan mo nga anda daniti bagbagi. Kan sapil ako ta madano pwede ato nga taon. Ag-enjoy ka iti birthday mo tata. Naragsak ka kuma. Happy 80th birthday ulit. We love you. Bye-bye. Happy birthday. Ate Lite, happy birthday. Manang, happy birthday. Wish you more birthdays to come. Long life. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Bago ang lahat, happy birthday sa inyong dalawa. Kapatid ko. Pasensya na, medyo naluluha ako. Sige lang po, okay lang po yan. Tears of joy. Sabay kumain ako matitugan na pa iti yan tayo ano pa iti birthday nga kastoy nga paglabasan tayo sabay kumata masang matay nga kanayon may pag-aton nandiyan pa na pati salty microphone. Nanay, message nyo po kay nanay na nanay. Sa inyo na lang po, nay. Hello, kumare. Happy birthday, Morka. Ay alay ko sa'yo. Kumare. Happy birthday. Sabi lang kumare. Kanakatila. Ano pa na birthday. Happy birthday lang, kumare. Sa mundo ay pusa'y Sabay lang kumakit ni Amo. Ikan na tayo amin ikan na kayo 100 years manang katawan pa. Napagraragsak tayo tirabaw di inadagang. Sabay lang kumata na karatkat tayo ang kanayo. Awan di una, hapon tayo amin kasala tayo kay amin. Sabay lang, happy birthday manang. Uy, kakarama yun ni Kumari. Manang kita rin. Happy birthday. For birthday. Happy birthday kanya. Ay, Mari. Sige. Sabi na nila happy birthday, more birthdays to come. Love you, Ate. God bless. So, in behalf of the surprise mo delivery ko, ang isa lang po ang aming masasabi, hindi po hadlang ang COVID-19, ang layo at lapit ng pagbibigay ng pagmamahal sa